Hmm? Narinig niyo ba yun? Masarap siya, guys. Guys, eto na guys. I-share ko sa inyo yung dalawa sa top na mga niluluto ko na siguradong approved kay Mister. Eto yan guys. Prepare ko na lahat ng mga ingredients. Ito yung ground pork. So, hinalo ko na yung yung carrots. Hinalo ko na silang dalawa. Tapos, soy sauce guys. Black pepper. Isang egg. Tsaka yung seasoning. Alam niyo na kung ano to. Tapos, water para sa pag-wrap. Tapos, ito nga pala, lumpia wrapper o yung pastry wrapper. So, tapos yung garlic and onion. Yan lang guys para dito sa lumpiang Shanghai. Pag-prepare lang nito guys, haluin natin to. Hinalo ko lang to ng mabuti. Mas madaming carrots, mas masarap. Tapos, nilalagyan ko na siya ng egg. Yung soy sauce guys, depende yun sa inyo sa panlasa ninyo. Ito, natutunan ko to. Sa akin lang. Sariling ano lang to guys. Ingredients, pero paborito kasi to ng lahat. Soy sauce. Minsan, mas gusto ko yung madami-dami ng black pepper. Kasi parang mas ang ingay niya, no? Guys, yung ingay ni recipe. Mas gusto ko yung medyo madami-dami ng black pepper kasi medyo nalalasahan niya. And then, ito nga palang onion and garlic. Isa nito. Wrapper na tayo guys. Mula na tayo mag-wrap ng lumpia. Lumpia guys. And ganito ako mag-wrapper guys. Sana maturuan ko kayo ng tama. Sabi ko nga, kailangan malinis yung kamay nyo. Kasi hindi may iwasan na tawag doon, hindi may iwasan na kamay ninyo. Ganito ako guys mag-wrapper. Siguro magra-wrap ako ng 3 lang guys. Tapos, titikman natin. Magluluto tayo ng 3 piraso. Tapos, titikman natin kung tama na yung lasa. Okay? Ganito ako guys. Try na natin yung lumpia guys. Luto tayo ng 3. Para malasahan natin yung opening yung lasa niya. Kailangan low heat lang guys.
Kasi madali din itong masunog. Mas maganda sana kung deep fry siya. Eto na yung guys. Luto na siya. Eto na yung kinalabasan niya. Oh. So far, so good. Yung balot ng lumpia. Wala natin siya kung okay ba yung lasa niya. Narinig niyo ba yun? Okay na yung lasa guys. Tamang-tama yung niya. Yung lasa niya. Hindi masyadong maalat. Tama lang talaga. Tingnan mo lang. Pop. Tapos nag-blend yung lasa niya sa sa sauce niya. Medyo maanghang, tapos matamis. Masarap siya guys. Try nyo rin to sa inyong bahay. So ayun guys, thank you for watching. Sana may natutunan kayo kahit paano sa mga ginawa ko ngayon. Especially ito. Sana ay ma-share nyo din sa loved ones ninyo kung paano gumawa. And yun lang. Thank you for watching. I hope you like this video. Sana nagustuhan nyo. Please like and don't forget to subscribe to us. And I hope to see you on my next one. Bye!